may isang batang bulag ang nakaupo sa dinadaanan ng maraming tao. Sa kanyang tabi ay may karatulang nakasulat na, "Palimos po, ako ay isang bulag." Hindi masyadong pinapansin ng mga taong dumadaan ang karatulan ng bata. Ang nalilikom niyang pera sa panlilimos ay siya namang binibili niya ng pagkain. Kahit maraming tao ang dumadaan sa kanyang harapan, madalas 5 piso hanggang 10 piso lang ang nalilikom niyang pera. Ang perang nalilikom niya ay binibili niya ng tinapay sa gabi. Ito na ang magsisilbi niyang agahan, tanghalian at hapunan. Bagamat hindi ito sapat, masaya pa rin siya dahil muli siyang makakakain. Isang araw, may isang lalaki ang lumapit sa kanya. Napansin ito ang karatulang nakasulat sa tabi ng bata. Tumigil sa harapan nito, naghulog ng barya, kinuha ang karatula at pinalitan ang nakasulat dito. Ilang minuto lang ang lumipas, napansin ng bata na maraming naghuhulog sa kanyang lata. Nanibago siya dahil hindi ito pangkaraniwan sa kanya. Sa wakas, maraming tao ang nakapansin sa kanya at siya'y tinulungan. Sobra siyang nanibago sa mga nangyari at gusto niyang malaman kung bakit maraming nakapansin sa kanya. Sa sumunod na araw, tumigil muli ang lalaki sa tabi ng bata para tingnan kung marami namang nakapansin sa kanyang kondisyon. Naramdaman ng bata na meron ulit lumapit sa kanya. Kaya naman, tinanong niya ito kung ano ang nakasulat sa kanyang karatula. "Kuya o ate, pwede po bang magtanong? Ano po ba ang nakasulat sa aking karatula?" Ngumiti ang lalaki at sinabing, "Sige, babasahin ko para sa'yo." "Napakaganda ng buhay kahit hindi ko ito nakikita." Tanong ng bata, "Bakit marami bang tao ang hindi nakikita ang ganda ng buhay?" Sagot ng lalaki, "Tama ka. Maraming tao ang hindi naman bulag pero hirap makita ang ganda ng buhay. Malaki man o maliit na biyaya, hindi nila ito nakikita." "Ako kuya, nakikita ko ang ganda ng buhay pagmamalaki ng bata. Masaya ako kahit bulag ako, nakakakain pa rin ako sa isang araw. Kahit nandunin ang paligid ko, masaya ako kasi hindi ako nagkakasakit. Kahit wala na akong pamilya, masaya ako kasi marami akong kaibigan. Napakasarap naman mapakinggan ng mga sinabi mo," sagot ng lalaki. "Kuya, oo nga pala. Kung makita mo po yung lalaki na yung sulat sa aking karatula, pakisabi mo lang po, maraming salamat." Pabor ng bata. "Kung narinig niya lang ang mga sinabi mo, baka siya pa ang magpapasalamat sa'yo." Masayang sabi ng lalaki.